welcome back again. This is Tipsy Tompit. So what's up mga nilalang? Well, sa video na to, tetestingin natin yung quality ng QCY camera sa gabi at magbibideo tayo sa labas. Samahan nyo kami. Let's go! Let's get it on! Let's get it on! Let's get it on! Hello mga nilalang, ako po pala si Kuya Tompit. Sa channel na to nag-upload ako ng mga YouTube tips, YouTube tutorials, how-to videos at mga funny videos. Kung interesado ka sa ganitong klase ng mga content, huwag kalimutan mag-like, comment and subscribe mo na rin para updated ka sa mga bagong video uploads na kapupulutan mo ng aral.